Hey! What's up mga kasikat? Kumusta? Kung bago ka pa lang sa channel, welcome sa Pamilyang May Bike. At yun nga mga kasikat, kung hindi pa kayo nakasubscribe, make sure na click na niyo yung subscribe button at saka yung bell button para certified kapadyak ka na rin. So what are you waiting for? Smash that subscribe button. And guys, good news kasi road to 2,000 subscribers na tayo. Wow! So parang kailan lang kasi less than 3 weeks nag 1k tayo tapos ngayon going to 2k na tayo. So very fast, sana hindi pa umabot yung August kaya natin ma-reach yung 2,000 subscribers natin. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa channel natin. At yun nga mga kapadyak, ito yung part 2 ng bike skin natin. Yung part 1 is yung unboxing natin kung saan natin binili. Hey, what's up guys? So ngayon mayroon tayong padala from Manila. So mayroon akong in-order ito. Ito guys is bike skin. In-order ko to sa Shopee. Hello? Sarap. Hello? Sabihin mo lang, salamat Shopee! Gag. At pinadala via JNT at sana hindi to tinapon-tapon lang sa truck. So alika, sabay tayong i-open to. At itong part 2 would be the malupitang bike skin installation. Isa ka rin ba sa mga taong ayaw magasgasan yung bagong biling bike or napapasabi ka na sayang naman yung pera ko, nagasgasan yung bike ko, ayoko na sa buhay ko? Well, in this video, yan yung pag-uusapan natin, bike skin installation para iwas gasgas yung bike mo. So ano nga ba ang mga materials na kinakailangan natin? First is, of course, itong bike skin. So, link on the description below about my unboxing at saan ko to binili. Second is alcohol. At ang gamit ng alcohol is to clean all the contaminants sa bike frame mo. Pwede rin i-wash or i-bike wash mo yung bike mo. Pero sa akin, mas prefer ko yung alcohol kasi super clean talaga. Kahit yung mga oil natatanggal in a short time. Siyempre, pen. Yung pen naman is to mark when you are measuring the bike skin sa bike frame mo. Scotch tape. Or extra lang to kasi pag ikaw lang yung nag-install ng or nagme-measure ng bike skin mo, well, pwede mo i-tape para hindi ka mahirapan. Shampoo. Siyempre, hindi naman to sponsored ng Sunsilk. Well, baka naman Sunsilk. Ang gamit naman ng shampoo is to make sure na hindi madali dumikit at ma-adjust mo yung bike skin mo while you are pasting it in your bike. Trapo, syempre para ma-clean mo yung bike skin mo after installing it. Diyan rin makikita yung finished product mo. Tupperware or kabo, diyan mo ilalagay yung formula mo. Gunting, syempre para makat mo yung bike skin mo. At syempre, tubig. Importante talaga itong tubig para hindi madali ma-dry yung bike skin at hindi rin dali dumikit. At syempre, not but not the least, ang fighting spirit. Kasi alam mo na pang matagalang trabaho to at saka masakit din ito sa kamay. So, be prepared talaga. So, ano nga ba ang mga secret mixture ng malupitang bike skin installation na ito? Well, ito ang secret technique. First is tubig. Any amount would do. Pero I prefer 500 ml. Tsaka shampoo. Siyempre, 3 to 4 drops lang. Yung shampoo naman guys is make sure na kapag madali lang or mahirap idikit tapos hindi mo na i-adjust ng madali yung bike skin while pasting it, pwede mo rin add more shampoo. Make sure na hindi lang sobra kasi matagal ito madry. Siyempre, mix. At yun na nga mga kasikad, easy lang, di ba? Very easy. Well, sa pag-mix easy, pero sa pag-install, ang hirap talaga. So, step 2 naman tayo mga kasikad, clean your bike. Syempre, to remove all the contaminants, lahat ng mga grease, dust, any contaminants para ma-remove at saka hindi ito may paste sa ating bike skin. Kasi pag mayroong dust, mag-create yan ng parang bula-bula. So, no tayo dyan. So, make sure wala talagang dust. Step 3 mga kapadyak or kasikad is measure your bike skin sa bike frame mo. At yun na nga mga kasikad, yung binili kong pre-cut, okay na din siya kasi hindi ako nahirapan sa pag-measure. Yun nga, mayroon pa nga natira so ang dami pa. So, pwede pa itong pang round 2. So, yun, after mo ma-measure mga kasikad is peel off the sticker and put
the mixture sa yung bike skin after mo pag-peel. So as you can see in the video, yan mga kasikad, lalagyan natin ng mixture natin. Ang purpose niyan mga kasikad is that para ma-adjust mo yung bike skin mo while applying it. Kasi hindi naman natin kayang ilagay agad tapos didikit yan agad pag walang shampoo at tubig, yung secret technique natin. So very good tong mixture na to, pinagbabawal na technique ito. So ito ay libre lang. Syempre, use the cloth to push the bubbles at yung shampoo and water. Yun nga mga kapadyak, mas maganda kung mayroon kayong yung chinelas na rubber. I-cut nyo yan. As you can see in the screen ito, i-cut mo yan, tsaka yan yung gawin mong pang push ng water away from the bike skin para dumikit talaga at madaling ma-dry. At yun nga guys, katatapos ko lang maglagay ng or mag-install ng bike skin at tsaka time check is 7:30 at nag-work ako nung mga 3 or 4 o'clock pa lang. So talagang very hard po tanggalin yung bubbles kasi yung decals kasi parang pares siya. Tapos yun nagka-create ng parang space sa gilid niya. Mamaya papakita ko sa inyo yung finish product or finish installation natin sa bike skin. So come here, follow me. Yun nga, talagang tinry ko yung trapo, mahirap nga eh. So yun, ginamit ko yung thumb ko, so ang sakit talaga itong mga kasikad. So talagang masakit talaga, parang nag-inflame nga eh. At syempre, the next day, hinayan ko munang dinry ito, yun nga. So maybe 6 hours or 5 hours or more. Chinek ko yung bike, tsaka mayroon siyang mga bubbles na konti sa mga gilid ng edges. So yun nga, ginawa ko is pinush ko lang at very effective nga kasi na-dry na yung shampoo at tubig. So agad-agad na dumikit, tsaka yung mga bubbles na natira, so far wala siyang bubbles, konti lang. Yun lang yung mga edges. Sa tingin ko kailangan talaga ng heat gun, tsaka mistake ko naman din kasi hindi ko na measure accurately kasi yun nga, talagang sumakit yung thumb ko kasi ginamit ko nung pag-push ng bubbles. Mas maganda if lagyan nyo rin ng shampoo, yung secret formula natin, yung pinagbabawal na technique. Ilagay mo sa bike frame mo rin bago mo i-paste yung bike skin para ma-adjust, hindi siya madali ma-dry. So, as you can see naman, ang ganda, di ba? Wow! I really like this. So, very sulit nga mga kapadyak or kasikad. Kasi as you can see naman, parang wala lang bike skin kapag very careful yung paglagay mo. Para sa akin, very, very sulit ito. So ano nga bang mga challenges? So yung mga challenges lang nito mga kasikad is that it takes time to remove the bubbles kapag na-trap siya sa sentro. Yung bubbles na sinasabi ko is yung bubbles mula sa shampoo, parang hindi ko na measure or parang na-mix ko ng sobra. At yun nga, yung one technique para ma-remove ito mga kasikad is work from the center tapos outside, going outside. At saka yung decals rin, kasi yung decals ng Sunpeed is para siyang sticker at saka yun nga, sticker decals. So pares siya, so yun nga, pares siya at saka parang nagka-create ng bubble sa edges ng decals niya, which is fine naman kasi nung the other day pinush ko tapos yun nawala yung bubble. So very good yung technique natin, it's really effective. Ikalawa sa mga challenges natin mga kasikad is mahirap talaga kapag pa-curve na siya kasi parang nagka-create siya ng space or bubbles sa frame or sa bike skin nga pala. Talagang mahirap kasi yun, kailangan mo talaga ng heat gun kapag may mga pa-curve, pero kapag expert ka naman mag-cut is okay lang din naman. Make sure nga pala na hindi folded yung bike skin mo kasi magkakreate yan ng bubbles or space kapag gupi-gupi yung bike skin mo.
Kaapat naman mga kasikad is make sure na na-measure nyo accurately kasi kapag hindi nyo na-measure accurately at natanggal, na-peel off na nyo yung bike skin, mahirap na yan i-adjust. Mahihirapan ka na rin mag-cut ng bike skin. Yun nga, use yung microfiber na trapo or yung chinelas na sinabi ko kasi makakatulong talaga yun sa pag-remove ng bubbles. Tsaka huwag nyo gamitin mga kasikad yung thumb nyo kasi yung sa akin sumakit talaga. At yun nga guys, ang malupitang bike skin installation. Sana may natutunan kayo ditong pinagbabawal na technique. So yun nga, if mayroon kayong natutunan dito, make sure na nakaklik yung like button at syempre comment down below kung mayroon din kayong mga technique na alam na pinagbabawal na rin. So kapag mayroon kayong mas sulit or mas easy na technique, comment down below. Shoutout nga pala sa mga Cebu Sunpid Bikers, Cebu Newbie Bikers, kay Happy at sa lahat ng nagpapa-shoutout na hindi ko na-mention, shoutout sa inyo kasi ang dami talaga. This video is sponsored by Healthy Nut Cebu. So ito nga guys, nandito. They're one of the suppliers here in Cebu City. Make sure to like them on Facebook, follow them on Instagram, at syempre order na rin kayo. They ship nationwide via LBC. At this video is partnered by Kuya's Gadget. So yun nga guys, yung phone ko, doon ako bumili ng phone ko. Talagang very trusted sila. So pag mayroon kayong mga gadget needs, doon lang kayo sa Kuya's Gadget. Make sure na naka-visit na rin kayo sa Facebook page nila. So once again, this is done. Your Kasikad Bistak. See you in the next video. Maraming salamat po. And peace mga kasikad. I'd like to